Pakasalita ni Annalena Poluan, Gobyerno. Dear Manong Nemi, karadradwar ko lang ti high school, Manong Nemi. Ket siyak tinauna kada kami nga talong kagkakabsat. Uli la kamin iti ama, ket ninanang piman, ti agmay may saming saksakad iti panagbiag mi. Ket kahit ko ti makapagbasa iti kolehiyo, Manong Nemi, dere de gapuna kasta iti ragsak ko. Idi ta mabasak iti page ti provincial government nga mangibagbaga nga na-extend iti panag-apply para iti scholarship program iti probinsya mi. Ket sigon iti damag ingkam laeng isubmitir iti requirements iti munisipyo nga lugar mi tapno di kasta ket mairamang kami para iti panaka-screen dagiti mapagasatan nga maalang scholar iti panagbasa iti panagbasa iti kolehiyo babaen iti tulong ti gobyerno probinsyal. Manong Nemi kinitak nga ron dagiti requirements ket sinecure ko amin dagitoy. Kalpasan na isagsagana kon ti bagik tapno mapanag iti munisipyo iti departamento nga naibaga ditoy nga papami panagisubmitan kadagiti requirements. Agrubrubatak. Ala anak, sabi ko mga rod mai-submit mo di kita nga requirements. Ken kasamatan nga maipasam ko mati screening anak ko. Ano, may sakang scholar, madbret matikula. Tilang ringgoran tanokwan, ti pagpletem, ginadto magigatang mo kada kita masapsapul mo, ken dadto mo pa anak. Dakala pakalag-anan, no may saka makapasakat ti scholar, nga ito'y ti gobyerno tayo. Wenang, talagang kahit ko tag-college, at yung harigat ti panagbiyak ket masapul nga makapagraduarak iti kolehiyo nang tapno maadanak mo't lang tinapintas ng trabaho. Matulungan mo dagiti duha kapsat ko. Kaya matulungan kayo. Ngayon magore ka. Lapay nang. Di ba't Danubio mo? Uy, ninanong mo. Karadrador ko lang ta high school. Kahit agarahan mo sa amin kang Edward. Nga kabaranggayan tayo. Nga kinatrupo sa miti high school. Unang, nag-araram kanya. Abang pekanyak di kita ko nakmal. Rumbeng una lang anak ko. Rumbeng una. Ewan iso nga ta. Hangat ang kwa. Mapalagi pa sa ti, wana? Requirements tapno makagbalibot nga scholar. Nagpapadati man nga marigrigat. Saan ka ni? Bagkadagwada atang. Datatang na. Siya datang around. Umbat ka diya. Uwang gayam nanang. Ni Nana Aida. Apa ni Aida? Di ba? Agkakabaranggayan tayo. Una adalan dyan. Badarat amyanan. Di ba? Agyan isunat ang munisipyo? Ano nga departamento? Diyak man mo. Ay, apo. Nabayag laday din. Apay, ano tingin ko lang? Nabayag laday din. Didi pa nang gurgura na kanya ka? Napay kagurgura na kayo ni Nana Aida? Kakot. Inago ko ni Tatang Yu keng kuwana. Ay, anta ko istorya yu ti. Oy, imuno na nga nagayan na yadda Aida kay ni Tatang Yu. Ngayon tsaka mo, anyathan na kinayat. So nga, insina na, kalpasan na, sinublat na nga inarem. Wala ta. Alala, kakarudan na ako. Tapno di kasi takit makapasaka. Unang, idawdawat ko na po Diyos. Nagsalutsudak Manong Nemi di adda ako ni ti munisipyo no sa dino nga obisina ti pangitandan mi kadagiti requirements may panggip ti scholarship iti probinsya. Imbaga naman Manong Nemi ngin to do
sadyang arot tinapanag. Simbrekak manong name. Good morning, ma'am. Idi tumalyaw kaniyak manong name malasing ko. Ala, ni mat na Aida. Apa gadi? Nana, ito kayong ti pangobisyanaan nyo. Ma'am ko nam. Ma'am, yung imposible na santa ka mo, ano kamasapol mo, ha? Sabihin ko man iti requirements para iti scholarship nga ito yung ti probinsya, ma'am. Kat naladaw ka na. Ano nga naladaw, ma'am? Naibusay na one ti slot. Naladaw ka. Ma'am, kaya basbasak lang, hindi kalman nga ada extension ti pa nag-submit. Sinagkunakin ka. Hindi page ti probinsya, ma'am. Kuna. At extension, siguro, di kita duwang nga munisipyo, kahit handa pa na kompleto, ti kuta, ti tunggal munisipyo. Ada kuta, ti tunggal munisipyo. Dito munisipyo tayo, kompleton. Ma'am, di ba, adan to pa'y mapasamak nga screening? Kanyak, awanin ti screening. First come, first serve. Hada ka di kasta, ma'am? Kasi kakit bang isuron? Api suro na. Di mabang gag-apply sa baling nga munisipyo. Yung samad nga mabaling nga mapanag sa baling nga munisipyo, ma'am, kapag takad-tuyak, di tuyak nga ag-apply. Ngem, tikuta dito yung munisipyo tayo, napunon. Awan ng bakante. Naladaw ka. Hindi ko mapala kami na. Diyak pala mo, hindi, ma'am. Ngem, nabasa kiti page ti probinsya nga ad extension. Ulitek, extension ka na sa baling nga munisipyo nga saan pa nga nakakumpleto. Itikuta da. Ada kuta itong munisipyo. Kat napunod yung munisipyo tayon. Di ba? Da screening nga, ma'am. Tanong may screen, at kita nga maala, sumra kita da dumang, hanak isurod, umano kan. Kada daw, Brad. Sikat may surukan niya kon. Singirod, ma'am. Mabaling ko, talaga nga, awanin ti pwesto. Manong nemi, malikod ako nga rimuar. Kat saan ko lang nga maliklikan, nga di agted-ted, di kitiluwa. Damok. Kat magbalinak ng scholar. Dapat kala katulungat para iti panagbasa kiti kolehyo. Scholarship ng itultoyan ti gobyerno. Nga maitulong ka na kita'y saan nga kabaylan nga pagbasain. Maabayaks to. Hindi tadag mang paguni kanyak. Palasan ko. Ma'am? Abek sang sangit ka. Naggapuan. Kuha, ma'am. Naggapo kito ni Ma'am Aida. Iti pag-isubmitan iti requirements para iti scholarship program iti probinsya. Sabi nga sang sangit ka. Naladawak mo kami, ma'am. Napuno ka nun ti slot. Nalpaso nga napilapan ti kota ti munisipyo. Ana? Nabasa kami ta page ti probinsya, ma'am. Provincial government nga ad extension. Ken sinulsul ko pa kini Ma'am Aida. Di ba ad screening? Kunakmet. Sige. Baam ta kasaritak to ni Aida. Nung kumata na sapsapak nga adda ijay, nadano na kuma. Adda kami na panak. Ma'am? Alam. Anat na ka to? Anali? Mabaling nga mahalat cellphone number mo, balasan ko.
Sige, ma'am. Tabarbari matulungan ka. Agyaman ma'am. Amom, ato kumat masaritak ng kumanggana ta. Amom ti gobyerno tumultulong ka na kiti umili. Nangaroon na kada kayo nga awan ti pagbasa na. Ngem, dagiti adda iti babaen. Dagiti empleyado. Aduman dagiti ay madit aramid na. Amo ka mawatam di kahit ko sawen, balasan ko. Mawatak, ma'am. Kanamok no anya ti rason no apay nga. Di na kinayat nga. Hanga inawat ni ma'am Aida, di kiti requirements nga kahit ko yung submit. Ta itay lahing before nga imayak dito ikat naamok ti istoryada kininanang ko. Apay kalugaram ni Aida. Kalugarak. May masa nga barangay ti ami. Nalasing ko asigo di tay. Na Aida, dito kayam ti amo ko na. Ma'am ko na nasigo. Kaslasan nak nga mamo. Kasla kayat nak nga. Iraman iti. Love quarrel da. Kadidi tatang kininanang ko. Idin to tanabayagan nga napasamak. Edi adda akong dito ti balay manong name na ituloy ko tinagsangit. Karimbaga kininanang noan niya tinapasama. Naglukumot da ita nga Aida. Ay, manit po di aking gaita. Talaga nga naitanam iti barukong natigura na kanya. Niramraman na ka. Kinapay ko makagura na. Kat saan ko mat nga nag-agaw diti tatang yo. Nagsinadamat game mo na sakbay nga nag-arim diti tatang yo kanya. Huwag narod na nang niramraman na. Kanaging gana itakit ka gugur na kay palain. Ninanain na. Hala na ko. Kaasin na po Diyos kita. Makapagbasa kamot lang o rin sang kang scholar. Ano, mailakon to na kita agdama itang baboy nga tartarag ng tayo. Nayunak. Pagbalinak nga nayunak ti upat. Uno pagbalinak pa din na doon senan. Ala nanang baka marigatan tayo may. No ado. Kata daman di kakapsat mo. Katulungan ta. Lalakit kinatao da. O rin ako kasanulayan kita. Babanti pa nagtarakin. No agkasapulang ka ti kwarta. Ilako mo. O rin sampay nga mabaling ilako na di baboy. Ilako na. No damay ka na kwarta. Di pagpintasan na anak. Kaitawan ti reklamo ka na kiti karuba. Nga nabangsit ti ba pigeri tayo. Takang kanay madatama mintinan nga dalos tap na oras reklamo. Madam na mga pahay manong name nag-ring ti cellphone ko ni Edward. Kanya nga naman ti mag-ana na ito eh. Hello Edward. Hello sweetheart. Sweetheart ko na. Kita sweetheart ka. Sweetheart na ka. Kasi saan tumulat tungpal na, di ba? Ano ba gam? Mapanak sa di munisipyo ita. Babay. Inakbat ipasa di ito requirements para iti panag-scholar ko. Awang ka nun ti bakante. Napuno ka nun. Sinagkunakin ka. Palasim lat ta. Saan kun ngayon bagbaga manong naming nga napanak. Ta, padasan naman ati mapabainan. Manong nami kabayatan nga ururayek iti panaglulukat ti klase. Tinultulungak ni nanang siyempre nga nangasikaso kadagiti tarakan mi. Madamak nagdaldalos ti ubong manong nami idi umay dumanon ni Edward kanya. Sweetheart, may katulungan. Kat nasayada na tumay ka tumulong, Edward. Yaman naglaunay.
Agim, sila malamad kanya, tagagam, maparsyakan iti hirugit ti babo yan niya. Ayan, boyaan naklatang arutin. Di ka mabain, babae tagdaldalos, ti lalaki nagbibuya. Aga bale, siya kakit ko. Sigurado nga may saak nga scholar iti provincial government. Ngayon, takit mo sa naisubmit to the requirement. Inawat ni Nana Aida. Ako pa? Nagloko mo tinda nga bakit? Napay ko lang. Nagloko ni Nana Aida. Manaksin nga kalagaran na. Agkumandre da pa kininanang ko. Oh, niya pa masapol na. Inawat na tigit requirements mo. Idinto ta siyak kat saan. Ana? Napangkamat. Siyak kumampa ita kang runaan ng baling eskalar. Nagsipod nga rin ta napiya kada kayo, da amam. Siyak awan ama na. Kasulat aramidin, mitap no, agbiyak kami kadananang nilapsat ko. Sige nga nga eksturbo. Ituloy ko tagdalos. Amakan, tulungan ka. Saanin? Tulungan ka. Tinulungan na kagpaiso manong name ni Edward nim adu di chancing na. Sa iti pa nagdumog ko manong name madlaw ko lot akit kitaan na tipuon ti barukong. Bastos na ito nga lalaki. Sa bagay, ako makidid maala na. Isukid di at marigatan ta. At patangken. Bahala ka. Anak mo. Manong name ato ko mga panagustok nung daduma kayong kuhanan kabot na si Atmet, natulong. Noon minsan ka talaga nga lastog ken bastos. Oh, wala tandaan kon. Nga nagtulugan ka. Ano kahit mo tandaan? Kiss. Dati ti kisem ne. Dati sagad. Uy, di mo sagad ka na sagad. Ngayon magpeso timbaga, Edward? Nga naipasam na kita requirements? Kit sigurado nga adanton dumteng screening. Sigurado kabutin ba sigurado ni Nana Aida? Tatakmit lang screening ay. Kaya napupunta mo nga da scholar nga o screening na. Naluko ni Nana Aida. No anyaman ti basol ni Nanang kengkuana kit iramraman na. No pinabayakin, napanawan. Kit mo sawan. Ni Nana Aida, iso ti dati di nubia, di tatang ko. Ngayon, insina ni tatang ko, niya Nana Aida, kat inarim na ni nanang ko. Oh? Kasi ti love story, nakinakandakan ka? Wen, kinaging gana ita, kagurgura pa lang ni Nana Aida, ni nanang, iramraman nagpayan. Ay, sus, madimang nagpreso. Siguro, pati di kita do mga tatao nga mapansadya ket ada paburan na. Dati mading aramid ti dagiti empleyado ti gobyerno. Gobyerno ko naman. Dadi panangawat na ken ka. Pinaburan na ka. Gabot ako mundre na nanang mo. Dati pati mading ako ugali di kita adda iti gobyerno. Di kita ko matirumbing nga maikat. Iti gobyerno tapno nadalus ti gobyerno. A month before ta nag-enroll manong name. Nanang, ito naman pa naglako na ti baboy. Kaya, nung masapul mo na kit mangilakotan. Nung payawang pa iti kompleto nga bulan. No pa madla mo mat nga dadarak kailan. Nalaklaka lang amin ti presyo. Ti live. Nga presyo ti live nga baboy. No hawahan na madanon ti sa nga gasot a kilo. Yun no madanon na ti sa nga gasot a kilo, syempre, maalay ti ususto nga presyo. Ngayon maurawan ti sa nga gasutan na talaga ka sa pula mo na.
Alawan ti pagdalaga man ako, mga asin na po Diyos. Kinakaluklukan ni Nana Aida ko na ayo. Apay, ni Edward, naladlado ng siyak na pa nag-submit ti requirement. Naala, na? Gabukan to, kumadreda kininanang na. Siguro, siguro nanang, saan lang siyak ti hanapin na buran. Baka nung saan nakakayat, ti panagrupo ti mapan ko agad. Ano kaya? Dati may isang problema iti gobyerno. Dalasan ka man talaga anak. Saan natin nga baybayan na po Diyos? Dati nga may iruruman, dati adad nga kaasyan nga po Diyos. Gusto ka di? Owen. So nga pag na just relax ako na da. Aya? Kinamkit na eh. Kang kanunungan na tayo po Diyos gabota nasalun at digiti taragan tayo. Kaya nasalun at tayo. Ang dagsakit idi grabe. Dataw lang ti kang kanayon kung idaw-dawat. Ngawang kumadagsakit ti grabe ka na tayo. Tapno awan ti paggastusan nga dakkel, awan ti matis disgrasya. Okay, kumalat na ti kasasad tayo. Nagring ti maysa nga malam ti cellphone ko anong name 2 weeks before the enrollment. Manong name hanga nakapunbok. Sino nga tara ito? Hello? Good afternoon, ma'am. Ni, ma'am ko nakmatan kat jak madamo ng babae na lalaki. Talaga nga, ma'am. Napatangam. Ika. Sino ka di, ma'am? Malakip mo. Dede, iyumay mo dito yung munisipyo ng agsangsangit ka. Siyak dede, yung pagunik ang kaanak. Ay, siyak ni ma'am mong Elena. Ma'am Elena, diba, tinawat ko kang kaidin, cellphone number mo. Malagip ko, ma'am, dinawat yun. Nakasaga nakakading witness. Napilak ti kaso ni Nana mga Aida. Apay ko mga pilaan nyo ti kaso. Nabayagan mo masinsinter ko kin mapanekak na talagang matitaramin na. Hangaga po adda kiti babaen na kat isulat at mapaturay. Hangaga po no may kat isuna kat siyak ti sumukat akas head iti departamento. Ngem tiyak kahit kas diyang aramid na nga may saka nga biktima na. Sabi nga submit tinagnagan. Dagiti ma-screen to na para scholarship program ti provincial government. Ada pala chansan. Baliwam tumay dito bisina, tayo i-submit mo dagiti requirements. Ngayon ma'am, samot nga awatin ni Nana Aida, siyak ti makamo. Tawan sa nga saan nga awatin. May saka kadigitag witness. Ti mading aramid na. Alam ma'am, baka no, adadagang kagura na kami. Hanggang ng istorya kada kayo, ma'am, ng istorya kada kayo. May panggap iti love quarrel. Dagiti nagan na kada kami. Hindi kahit mo sa nga mo nga no, anyat ni rason no, aping saan nakatinulungan ni Ma'am Aida. Ni Ma'am Aida, hindi di tatang ko, iso da iti tagay na yat. Ngayon insina ni tatang ko, ni Ma'am Aida, sana inarim ni nanang ko. Ngaging kakalagito, kat kagurgura pa lang ni Nana Aida, ni nanang. Nakasla ka no, inagaw na, di tatang ko. Kasta. Pagibalbalsan na ka. Ito sa amad nga, rumping nga kagura na ka. Ngayon sala na sikat biktima na eh. Ado. Iso nga umay ka ang bigat, ha? Submit mo the requirements. Ta intong Lunes nga minin iti mauding panakaangay iti last screening. At tapila sa nga pulong bakante. Kahit no may sakan to kadig sa nga pulong nga ma-screen nga sumrek, may saka madlang scholar. Matulungan ti provincial government. Alaman nga rin na, ma'am, tapno malagaanan kami kininanang para di pa nagbasak. Alaman, thank you.
Ang badamang ng korda ito ay kininanang manunahimik at kastaunay tiragsak na. Ang anak, baka adala nga kaguran na tayo ni Aida no kasta nga adadakas nga mapasamak. Yung malasapay ko mata makapasaka ken hang kumang may ikat ni Aida tapno haan nga ad ti pananggura na kada tayo. Nanang saan nga siya ayan ti desisyon. Nga may saak ka dagiti agpirma no adamang papirmaan da nga may saak ka dagiti biktima na. Nabanak nga rod manong nemi ket kastaon ni tadem ti kita ni Nana Aida kanyak idi makita na. Ano masapol mo? Di ba yung baga kagaidi? Nga nalpasan, napunuhanan, napnon. Yung baga ngamin ni Ma'am Elena, Ma'am nga ag-reportak, no, isubmit ko na ito yung requirements. Ano kita usaw na ito, Elena? Ma'am Aida, ora iso na kadagalaing ha? Kita kakaasim mo na tubing. Ora nga kami lang nagsangsangit, itagabo din namin sa dito'y. Sige ito mga isoro. Ma'am Aida, please. Mutuin. Anali. Tasyakton di makamo. Yeah? Ken mabaling ka di ka mo pirmaan ito. Ano pa pirmaan ken ko na? Sekreto na ito. Hangarumang nga mamuam, Ma'am Aida. Basahin mo't lang ha. Sabon itong pirmaan. Si kano ka nito may ka-50 nga biktima. Ti maditi aramid na nga da iti gobyerno. Hoy, Elena, noon naman ti pangpanggapem. Hanggang to balegi. Ha? Amukit ng ambisyon ng posisyon ko. Nangato akiting hato. Nangato ka iting hato? Ay, napigsak iting hato ko nako. Amam, nabayagan nga kadkadwalak dito. Nadanon ka nga peso. Hindi pa ilang madlaw kong matitararamidem eh. So, I'm sorry. Huy. Enela ha, moraramid na ta. Nalpas kong inaramid. Nabi natukan ng winarningan. Mabalim mo tumat siguro nga ibaga nga ambisyon at lain position mo araramid na daan. Kahit ko lang nga may cut wano sumardeng nagitikas ka ng empleyado ti gobyerno nga saan nga siya araramid. Or balbalaagang ka, Elena. Saan nga saktikal kalabanan? Umawag kami, di awan maramid ko, no sakti may kat, di awan maramid ko. Ngayon, hanga sakti may kat, gabot na siya at araramidet. May saak nga empleyado, ito gobyerno nga na siya. So magmano nga empleyado nga na siya at aramid na. Kaya no, rugyang ka man nga ikatin, wano maikat. Barang no, sumarasaro nung at maikat, di kita madit araramidet na iti gobyerno. Hindi man Paskong na binasa manong nimi nakalalistuwak nga nangiprint. Tinagan ko. Nataganuak. Kinuan niyamat iti experience ko. Taad na ikabil sa dyan. O anyat experience. Sa ko pinirmaanin. Ma'am, napasan. O sige. Yung Lunes, andan tumaaging screening. Iti ay karakararag mo sabi ko nga. May isa kakarig di maala. Tapno mapila pa rin ti sa nga pula bakante. Yung karakararag ko manong nemi nga makapasaak ko mga. Dimteng ti Lunes manong nemi. Why, napanak manong nemi iti page ti provincial government siguro no may submitin dito may upload di kita naglakan. Dagiti scholars, iti provincial government. Ngayon mahon tinauray ko manong nemi, ang balmalam. Ngayon karabyan na manong nemi, ay magti cellphone ko. Edita, adanadlaw ko nga na-upload. Page ti provincial government. Sinapol ko ti ilimi manong, kantininagan, dagiti, wow, nanag. At nanagan ko ito, oh. Masama lang na ilangan ng scholar. Or na nakariing ni nanang ta nakaturog itayan, manong nemi. Kita, ikanalon. Dito ni. Ay, kinaman, impag ni Apo Diyos kada tayo, anak.
Kada di istorya mga pinirmaam. Ala, baka napigsa rin niya pakaikatan dahil tanga ay da. Napigsa kalumot niya nga ito isuna na lang. Ti delikado to ang mga nuno na ni Ma'am Elena ti maikat. Ken, gabot kas diya nga inaramid ko nga may sakar na pirma, baka adaman ti gura na kada tayo. Ba, mama, kasa nga tayo ti agbasbasol kinapod Diyos. Isuna ti agbasbasol. Gabot ha, gurgurain na ti may nga tao o may nga pamilya nga umiti umno nga rason. Ang kadi, nga may sa kadagiti kang runa nga bilin, ayatem ni Apo Diyos mo ti so amin. May kadua, ayatem ti padam nga tao kas palang ipatag mo ti bagim. Ngem ni Aida, di na ipatpatag ti padam nga tao. Dadya lang saan nga panangalakin ka? Panang ibaga ng napil-apa namin. Oh, takilabasol da dyan. Yan nga bali anak, saan ka mangimumulat iguram ken kuana? Aya? Saan ko man kidya kagura, nanang? Mas dawak lang. Kitante lang makasano. Wala tot mapasama. Di ka da. Mapanag to ni provincial government. Tapos nagkasta kita. Maita din nagiti ko certificate ang magkipakitaan nga may sa aking scholar. Nga dito to ti may sa requirement na isubmit ko into na nag-enroll. Manong nemi sagbay ti pa nag-enroll nas tao kami kadananang kinigrikapsat ko. Idi mapasungadan mi ni Nana Aida manong nemi nga umay iti ayan mi. Ang mumi nga iti ayan mi tumayan na kabama nemi ta linabsan na maten iti karoba mi. Nanang, tramitan tayo. Kadangan na kami ti madlaw mo nga nangana. Makapungpungtot. Hey! Lagling! Abay, Aida, awang babayin sa pamilyam! Awang babayin nyo! Huh! Alakit, awang babayin biyan, kit awang mabaramid mi. Aida, ayan natagin lalay ng anak mo. Ha? Nga may isa ka nagpirma. Hay! Sika nga, Obi. Awang babayin mo! Nana, na kayo taong babayin na. Gabot na humaykit rumaoten ng mga ibagang awang babayin mi. Sikat awang babayin na. Hindi man kayo. Lagsa ko kayo alata. Ta i-record ko. I-record ko na ta ibagbagayo. Ta mabaling nga dito ebidensya. Tapno, agipulong kami, report kami di barangay. Ag-report kayo! Basta animal kayo! Dakas kayo! Mangibabayin kayo! Ikatagabo ka na kayo! Ala? Naikat kayo? Naikataon! Eh di wow! Sige, pungtot ka na. May isa ka, nagiti maragsakan na Aida. Dala ikat ka, ng empleyado iti gobyerno. Kasta kumaamin, nagiti dakis, ti aramid na ti gobyerno. Tapno ang balingan na dalus ti gobyerno tayo. Tinawagak ni Nana Elena manunemi ket simungbat. Oh, Anali, ma'am, congratulations. Apeng congratulations na. At siyempre, naikatan ni Nana Aida di dakait sumukat kas department head. Ewan gayam. Umay kan tuain to no agpaalaak. Laboy ti pa na promote ko. Saan nga gapota, kayat ko ti ngumato. Ket nangaramid ti pamuspusan tapno may cut ni Aida. Ngem dati inaramid ko ket paset iti kinapudnok iti gobyerno. Alasken nga madalusan iti gobyerno. Tapno mapukaw iti dakis ti ramiden. Yung may nakamrinaot na, ma'am, may nakambit nagsawsawan. Nai-report yun iti kapitan. Hanin, ma'am. Hanto nga tamat nagsubli tayo dyan. Yun ka ano, ma'am, ito pa nag-blow out yun. Imbaga na. Sino ti inimbitaran nyo? Dahil abing nga nagpirma. Celebraran tayo, ti panangabak tayo. No man ba'y adumat ni gidag ko na. Nga maditi naramid ko. Pinaikat ko tapno lang makapuanak iti pwesto. Hanga deta.
Ora nga sakti sukat da, okay lang. Ti panggip ko sa jay, kat may kat, mapukaw, madalusan. Ti gobyerno. Di matandarak nga rod, manong nemi kaduan na, nga kasadar ko, manong nemi di kitiya, imay. Nga ado di kiti kalugarak. Bats, kahit yung sawan, di mo na nakita di kami Diyak manasa kami na, di kiti mo na nga nagpirma. Kahit mo sawan, napangkimot sa dyan, kung dawayan mi nga rod programa ti provincial government, ngayon kasama ti aramid da dyan nga nanaayda. Apeng awan ni kwa, ti boyfriend mo, ni Edward, amat nga pirma. Kaya ti pong kadakas, nga nakalasat ti screening. Awan iso na. Awan nagan na. Ay, kat iso na sigurado ka no. Iso't sigurado kuma, no sa nga naikat ni Ma'am Aida. At kumadre nga rin da Ma'am Aida kinanang na. Dati ito asalastog na kat. May sa kadagiti saan nga nakarawar iti screening. Iti ko munisipyo tayo. Naglako matlaeng manong nemi ni nanang ti baboy para kadagiti igatang ko kadagiti arawatag kan na dumapay nga masapol ko. Hindi mapana ko nag-enroll manong. Di certificate nga ented iti provincial government iti kasla ipakita ko tapno nakabayad ako. Congratulations, Annalie. Thank you, ma'am. Okay. Hanga baling sa nga gabot scholar kahit gobyerno, lalaing ng lata. Ayan. Talagang lalaing, ma'am. Kasi magraduar ka kalating eskwela, may isang cum laude. Umot place ko hindi graduarak ti high school, ma'am. Ore ko man ang honorable mention. Oo, apay. Gabot sa nga nag-honor, hindi nag-graduarak ti high school. Hamong baragpat, hindi ko kina-cum laude, iti kolehyo. Mana maintain mo lagi, di dagiti grades mo. Sigurado. Lagang manak, ma'am. Nag-enrollment manong name ni Edward nagpadpada kampay ti kurso ti makadakas kat namuna pa iti oras ko. Iso kan sumrekak iti bigat manong name adda isunan. Ay, sweetheart. Di ka mga disturbo, Edward, ha? Kahit ko tinapas nagkapanagbasa. Kitagpas nagtangagbasa ka doa, napiyakin ka, scholar ka. Yung siya. Di man sigurado pinikat yung ni Nana Aida. Di aramid na tigapunan o apeng nga naikat. Dagis di aramid na At paboran na. Ngayon di kita pa ng paboran na isumat sa nga nakarawang iti screening. May sak na ron katakwada Ambong idikit sigurado. Kumadara da nga ron kininanang. Sigamat gamit sigurado. Data ni professor tayo, magrugit ng klase. Kabay ta. Nagadawi mo ti apelyado. Letter A kang kakit, letter C kanya. ABC asidag lang. Manong name saan nakasinardengan ni Edward? No, pa'y nasayat man ti pagpakita na ikatim lagit kinalastog mo ko na. Wala ko na. Kuna naman. Ngayon, saan ko pailangan nanay ng naklon? Bigyan ka anong name iti at kami ni third year college. Sige man layangan. No, sumarden ka. Uy! Talagang sweetheart ka. Basta ituloy mo singbat mo. Kaya hindi nagdisturbuhin kasta nga madama ti concentration ko. Kahit commentin na rin, grades ko. Nakangat lang arudan. Nga oras ang mga scholar ti gobyerno. Mabaling mat nag-scholar ka dito yung university. How man? No kumata sa anak nga scholar di gobyerno at probinsya. Dito kumat nag-applyan. Ngayon nag-scholar ako iti probinsya.
So nga, may mente na rin. Naging iti may sa nga malem manong nami iti panagkawid ko na sa daawak. Tada kasarita ni nanang. Ni, ni Nana Aida? Ah, ada kay mat nana. Wait. Balasan ko. Natirmon. Tijirin nana. Hindi ka talong atawan ton. Wait, talong atawan ton sibod. Imay kayo nagbisbisyag dito. Ay, isong arud anak nga ko. Imaya kininanang mo tapno lipata ko hindi kidi. Nabayag man kami nan. No apikat namin nga kastatugalik. Nga gimulak tigura iti barokong ko. Na datit pagmamalasak. Pagmamalasak ko manana. Nagkatakaro iti trabaho. Sakit ti asawak ag bababae. Dagi di duwangan na ko nayaw-awan dan. Imbag pa kini lagring tani agturpos kanton. Kaya mabaling mong tumata na tulungan dagi di duwa ka absat mo. Akin na pud na, Aida. Into nagraduar ni June iti high school. Mabaling ko dara-diretso magbasa. Ora danto ni Fortune College ni Anali. Tayo tuloy ko matlatatagtarakan di baboy. Taore saan nga scholar ni Anali, talagang kabailak ni sakat ti panagbasa na. At natulong tamat nagitanak ko. Nagitanak ko nga talaga. Natangkan di ulo da. Tagasano? Siyakbad lang ng tibang isurusuro katakwada. Idun to di asawa kahit awang pulos kas labibiyang na katakwada. Datuladan na ngay. Hemala damat lati amada. So ka amom lagring. No kasta nga adda aramin ti asawak. Adda nga mariknak tigurak kan ka. Tano saan ko no saan mo ko mga inagaw kanya ni Cardo. Di so kumat nagbaling asawak, nasingpat ko ma. Muna ka, nabalo ka kumamat na. Sa bagay. So nga, naamiris ko. Siyak mulat nagapunan no apeng nga nagkatak. Kit mabay ko mapati panagretiro. Sinayang ko. Ay, hala. Sige, nagpengarod. Nakita, orahin nyo na. Mag-isaganak ti meriendayo. Nalpasi tayo yun. Pinag-merienda anak ni nanang mo. Alalala yung malasan ko, Aya, kita umapapalak nga rot kininanang mo, ta nakasisingpat kayo nga anak na. Naman pinasapa nga nabalo iso. Ngayon, rot, ti mabalin, iso ti naiurit nga gasat, itong galmay sa kana tayo. Anadang limag-antinarik na ni nanang manong nemi, ti kakaiso nga manggurgura ken kuana, ket saan nan nga kagura. Wen, di mo lang nanaayda, ket manggurgura ken ni nanang, manggurgura kada kami. Nasiyat ni nanang nga makipulapol itpadam na tao, nasayat nga manakikaruba, awan reklamo dagiti karuba mi ken kuana, tano kasta nga agparti kami ti baboy manong nemi parti raman mi vet mapan agibunong. Ilako naman ngem hap ti bayad. Di bayad libre, di hap na libre dia. Di hap na ito bayatan. Kaya natupay na kita mula ng anateng manong nemi. Kuna na iyawis. Baka agboras din nateng ko, apo, karuma, tanay, hindi mi magabinan. Mabaling kumatkid di nga ilako ang isupet na, tiyempok mo pa naglako. Umakayo, taramanan nyo timulak. Kuna na ko. So, kandidaton to ni nanang kagawad, baka mangabak. Nagraduarak manong name iti college nga may isang summa cum laude. Inagbitlaak manong name nagararubos na kitiluwak. Ngawan ti kang runang hinak nagyamanan kano saan nga ni Apo Diyos. Nga po ni Apo Diyos kat tinartarabay na kami. Tinartarabay ni nanang nga nagtaraga ni Didingwen. Tapos na adanayon iti gastusik iti panagbasa. Nagyamanak man ka na kiti kakabsat ko. Supporting da kanyak kada kami. Maramang kong inagan ni Nana Elena
manong nemi. Kaya pasakpay ti panagyaman kumitlata kini Nana Aida. May iso tinangtad kanyang iti challenge. Kaya kastamatan iti provincial government nga nakalakaranyak nga sa scholar. Dagiti profesor, iti daytang eskwela, dagiti padak nga graduar. Kaya nagyamanak, kang lunan o na kinahapon Diyos. Pininbitlak pa'y, nga ramidek, tagtultuloy nga kinapakumbabak kinasagpat ko. Na nagbalinak to nga kastat ti trabaho may saktong empleyado nga mga nung ti pagribengan. Ano kas pagarigan ta gobyernan tot pakastrikak nga trabaho. May sakto kadigiti sumagmano nga napudno nga agserbi ti gobyerno. Ngayon daw kung sapay ko ma. Tadigiti adda iti gobyerno nga madit araramidan na. Agsingsingpet na. Dahil manong name iti nilahon ti bitlak kat kastaunay ti panagsasarno dikiti palakpak. Nagraduar mat na Edward, manong name siyempre. Agayon ayat kami, nagtrabaho kami nagurnong kadda kami matlayang tinagkagasan. Nagraduar, nga nadaan mo ti trabaho, manong name, dikiti tuwa kaapsat ko nga lalaki. Nga tinaudi kat isot na bati iti sidong ni nanang. Hanggang imadayo nga nagbalay kini Edward, agkakaruba kami matlayang agkakabsat, agraman kini nanang. Ayaw ni nanang nga nagtartarakan, alpas na ti mission na kada kami. Nagayuan ka ti apu ko na, isot ti pakaringgoran. Dito nga rod, manong name ti pakabuklaan, ti pakasalitaan, ngayon hinapuray, iti dito nga programa, at pinauluwak iti gobyerno, gabota, dakil ti pakainaigan ti gobyerno. Sabi ko ma, madalusan nga may pinsan ti gobyerno tayo. Ito nga radagyaman nga pagayam mo, Anali. Thank you mat kag Anali, tingga pa nang ibura dati pakasalitaan. Thank you mat kadagit ay amin nga nagbuya, may nakananda kay manunusaan.